sa hirap, dalitain mo, iligtas ang sasalay nagbibihag. Nuestra Señora de la Merced, mahal na Birhena, awa, inang biyak, inang dakila, ipanalangin mo kami. Ang puso mong mahabagin sa Kristiyanong inaalipin ng mga morong suwail ay tinagos ng patalim ang lupang iyong nilakad sa sinta mo sa may hirap. Nuestra Señora de la Merced, mahal na Birhenang awa, inang biyak, inang dakila, ipanalangin mo kami. Si Raimundo at si Nolasco, kapwa dakilang santo, at si Jaime lingkod mo, ang iyong pinasaklolo sa Kristiyanong nag-iiyak sa kalibingan sa paghihirap. Nuestra Señora de la Merced, mahal na Birhenang awa, inang biyak, inang dakila, ipanalangin mo kami. Itinayo nilang lubos ang orden mo sa pagsakop sa kamay ng mga moro, ang nasawing mga Kristiyano. Aliw kang kaliyak-liyak ng Kristiyanong nasa hirap. Nuestra Señora de la Merced, mahal na Birhenang awa, inang biyak, inang dakila, ipanalangin mo kami. Barcelona at ibang bayan ay binigyan kahanggalang at kanilang natikman sa puso mo ang katamisan. Sila'y iyong inili
iyo'y tumatawag, pinakikinggan mo agad. Dala ng malaking habag, sila'y iyong pinapagkapalan. Ang Kristiyanong naghihirap, ang tulong mong walang liwag. Nuestra Señora de la Merced, mahal na Birhen ng awa, inang biyak, inahang dakila, ipanalangin mo kami. Inang kalinis-linisan, pintakasin ng aming bayan. Kanang dito'y napilisan, iadya sa kahapisan. Tanggulan ng naghihirap, Emperatriz na Marilag. Nuestra Señora de la Merced, sa tulong mo, Birhen niyang nalunas ng nasa hirap. Dalitain mo, iligtas ang sasalay nabibihag. Magsitayo po ang lahat. Magdiwang, magpuri.
Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo, Amen. ang pagpapala ng Panginoon ay laging sumainyo. At sumainyo rin. Magandang umaga po sa inyong lahat. Magandang umaga din po. Pakigreet niyo po ang katabi niyo na good morning. Magpuri at magpasalamat po tayo sa Panginoon. Palakpakan po natin ang ating Panginoon. Mga kapatid, ialay po natin ang misang ito bilang pagpapasalamat ni Mr. and Mrs. Israel Manangu, Almario at Sol Ramirez, Tecat Rose Tarok, Imelda Yambao, Pablo Manyo, John Alvin Musngi, Adriano at Ansong, 10 ng kanilang pamilya. Magpapasalamat para sa kapanganakan ni Crescencia Abasolo, Pauline Tarok, Juanito Tarok, Samuel Salvador, Florante Mariano Jr., Sir Roy Songko. Para sa special intentions ng Prime Group, Mayor June and Gente Tango, Karen Miranda Chan, Dayan Tam Beltran, Kike Nara Bautista, Marites de la Cruz, Yolanda de la Cruz, Christian Carmela, Katrina Balido, Maricor Macaruba, Dr. William Lim, Dr. Angelito Medina, Dr. Guillermo Barroa, Dr. Alvin Balatbat, Sister Daisy Diaz, Kabigting Sisters in Cypress, California. Special intentions, Sister Celi De Leon, Iluminada Gumabon, Angelica Pelayo Sagum, Rian May Sinaksi, Telma Macapagal, Charina De La Cruz, Jao Bondok. Para sa kagalingan, Nina Joby Aguilar, Cecil Mariano, Lisel Mariano, Lester Mariano, Gam Mariano, Rina, Arthur, Clarissa at Yuri Cuerpo, Chris Hernandez, Euprosina Aquino, Florentina Aquino, Brother George C.S., Brother Sing Garcia, Norma Cabrera, Norma Balatbat, Sir Roy Songko, at ating alalahanin ang kalwalatian ng kaluluwa ni na Romel, Estelito, Antonina, Pedro, Mafalda, Ruben, Ismael, Ray, Bon Jameson, Belinda, Brido, Marieta, Oscar, Reynaldo, Maurino, Father Larry, Father Rex, Father Alan, Father Elmer, at Father Jason. Isama din po natin sa ating panalangin ang biyaya, na pagkalooban ng biyaya, ang ating mahal na Kapampangang Obispo, si Bishop Pablo David, sa kanyang pagkahalal bilang Pangulo ng Catholic Bishops Conference of the Philippines. Mga kapatid, para po tayo maging marapat na humarap sa banal na piging, tayo magnilay at pagsisihan natin ang ating mga nagawang pagkakasala, lalong-lalo na sa mapagkakataon na tayo ay tumalikod sa ating misyon na ipinagkaloob ng Panginoon. Inaamin ko sa mga pangyarihang Diyos At sa inyo mga kapatid, nga lubha akong nagkasala sa isip, sa salita at sa gawa at sa aking pagkukulang. Kaya isinasamo ko sa mahal na Birheng Maria, sa lahat ng mga anghel at mga banal, at sa inyo mga kapatid, na ako'y panalangin sa Panginoong ating Diyos. Kaawaan tayo ng mga pangyarihang Diyos, patawarin po tayo sa ating mga kasalanan at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Pinupuri ka namin, inarangal
Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, nililiwanagan ng iyong inaasahang ilaw ang mga naliligaw na iyong pinababalik sa daan para ikaw ay matagpuan. Sa mga kabilang sa nananalig sa iyong anak, ay pagkalooban mong makapagwaksi sa tanang salungat sa ngalang Kristiyanong sa iyo tinanggap, upang ito ay talagang mapangatawan ng ganap sa pamagitan ng Jesucristo kasama ng Espiritu Santo Diyos magpasawalang hanggan. Amen. Pagbasa mula sa aklat ni Propeta Amos. Noong mga araw na iyon, hinarap ni Amasiyas ang saserdote sa Betel. Si Amos, bulaang kang propeta, magbalik ka sa Huda, doon ka maghanap buhay sa pamamagitan ng iyong panguhula. Huwag ka nang manguhula dito sa Betel. Narito ang pambansang templo at dito sumasamba ang hari. Sumagot si Amos, hindi ako propeta, hindi ko ito hanap buhay. Ako'y pastol at nag-aalaga rin ng mga punong igos, ngunit inialis sa akin ng Panginoon ang gawaing iyon at iniutos na magsalita para sa Kanya sa mga taga-Israel. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Pag-ibig mo'y ipakita, iligtas kami sa dusa. Pag-ibig mo'y ipakita, iligtas kami sa dusa. Aking naririnig magmula pa sa puon ang sinasalita. Sinasabi niyang ang mga lingkod niya'y magiging payapa. Kung mangagsisisi at di babalik sa gawang masama, ang nagpapangaral sa pangalan niya'y kanyang ililigtas. Sa ating lumain ay mananatili at sa kanyang paglingap. Pag-ibig mo'y ipakita, iligtas kami sa dusa. Ang pagtatapatan at pag-iibigay magdadaog palad, ang kapayapaan at ang katwiray magsasamang ganap. Sa balat ng lupay pawang maghahari iyaong pagtatapat, at ang katarungan na may maghahari mula sa itaas. Pag-ibig mo'y ipakita, iligtas kami sa dusa. Gagawing maunlad ng Panginoong Diyos itong ating buhay. Ang mga halaman sa ating lupay bubungang mainam. Sa harapan niya yaoy maghahari pawang katarungan, magiging payapat susunod ang madla sa kanyang daan. Pag-ibig mo'y ipakita, iligtas kami sa dusa. Pagbasa mula sa sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga-Epeso. Magpasalamat tayo sa Diyos at Ama ng ating Panginoong Hesukristo. Pinagkalooban niya tayo ng lahat ng pagpapalang espiritual dahil sa ating pakikipag-isa kay Kristo. At sa ating niyang pakikipag-isang ito, hinirang na niya tayo bago pa nilikha ang sanlibutan upang maging banal at walang kapintasan sa harap niya. Dahil sa pag-ibig ng Diyos, tayo'y kanyang itinalaga upang maging mga anak niya sa pamamagitan ni Hesukristo. Iyan ang kanyang layunin at kalooban. Purihin natin siya dahil sa kanyang kahangahangang pagkalinga sa atin sa pamamagitan ng kanyang minamahal na anak. Tinubos tayo ni Kristo sa pamamagitan ng kanyang kamatayan at sa gayoy pinatawad na ang ating mga kasalanan. Gayon kadakila ang pag-ibig na ipinadaman niya sa atin. Binigyan niya tayo ng karunungan at kabatiran upang lubos nating maunawaan ang kanyang lihim na panukala na isa sa katuparan sa pamamagitan ni Kristo pagdating ng takdang panahon. Ang panukalang ito ay pag-isahin kay Kristo
ang lahat ng nasa langit at nasa lupa. At dahil kay Kristo, kami naging bayan ng Diyos na nagsagawa ng lahat ng bagay ayon sa kanyang panukala at kalooban. Nangyari ito nang kami hirangin niya noon pang una, kaming mga unang umasa kay Kristo sa lalong ikadadakila niya. Kayo may naging bayan ng Diyos nang kayo'y manalig sa Kanya matapos ninyong marinig ang salita ng katotohanan. Ang mabuting balita na nagdudulot ng kaligtasan, kaya't ipinagkaloob sa inyo ang Espiritu Santong ipinangako ng Diyos bilang tatak ng pagkahirang sa inyo. Ang Espiritu ang katibayan ng mga pangako ng Diyos sa ating mga hinirang hanggang kamtan natin ang lubos na kaligtasan. Purihin natin ang kanyang kadakilaan. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Sumainyo ang Panginoon. At sumainyo rin. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Marcos. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahon ngayon, tinawag ni Jesus ang 12 at isinugong dala-dalawa. Binigyan niya sila ng kapangyarihang magpalayas ng masamang espiritu at pinagbilinan sa inyong paglalakbay, huwag kayong magdala ng anuman maliban sa tungkod, ni pagkain, ni balutan, ni salapi sa inyong lukbutan o bihisan, ay huwag kayong magdala. Ngunit magsuot kayo ng panyapak. Sinabi rin niya sa kanila, at sa alinmang tahan ng iyong tuluyan, manatili kayo roon hanggang sa pag-alis ninyo sa bayang yaon. Kung ayaw kayong tanggapin o pakinggan sa isang dako, umalis kayo roon at ipagpag ninyo ang alikabok sa inyong mga paa bilang babala sa mga taga roon. Huwag kayong humayo ang 12 at nangaral sa mga tao na pagsisihan nila at talikdan ng kanilang mga kasalanan. Pinalayas nila ang maraming demonyo sa mga inaalilahan nito at pinahiran nila ng langis at pinagaling ang maraming may sakit. Mga kapatid, ang mabuting balita ng ating Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Magandang umaga po muli sa inyong lahat. Good morning po. Good morning. Anyway, every time po na nababasa ko ang ebanghelyong ito at yung isang version pa ng ebanghelyong ito, lagi kong naaalala ang aking sarili and I am always being reminded, lagi kong pinapaalalahanan ang aking sarili. Bakit? Sabi ng Panginoon, huwag kayong magdala ng kahit ano, panyapak at tungkod lamang. Naalala ko po yung aking sarili nung unang destino ko bilang Vice Rector ng Metropolitan Cathedral. Kasama ko si Perdi noon, si Among Perdi.
Pagtungtong ko sa katedral, ang daladala ko ay isang bag. Nakwento ko na yata sa inyo to. Ang daladala ko ay isang bag pagtungtong ko ng katedral. Noong pumunta ako sa unang parokya ko, pangalawang assignment ko at unang parokya ko sa Malusak, Sasmuan, ang daladala kong gamit ay isang jeep. Noong lumipat ako sa Pasig, Candaba, mula sa Malusak, ang daladala ko ay excuse me. Ang daladala ko po ay dalawang jeep na gamit. Noong lumipat po ako mula Pasig, magpo-focus ako sa eskwelahan, natira ako sa San Luis. Ang dala ko pong gamit ay isang elf truck na gamit. Noong lumipat po ako sa San Luis papuntang Colgante, ang gamit ko po ay dalawang elf truck. Noong lumipat po ako mula Colgante hanggang dito sa bahay pare, ang dala ko po ay ang gamit na dala ko po ay dalawang wing van, wing truck. Wala pa po yung mga pinamili ko nung dumating ako dito. Sabi ko, kung susundin ko yung ebanghelyo, parang mali ang ginagawa ko. Sabi kong ganyan. But then again, padami yung gamit. Para po tayo, kung kailan tayo tumatanda, padami na tayo ng padami ng gamit. Pero what was the point of Jesus in the gospel? Anong sabi ng Panginoon? Huwag kayong magdala ng kahit na ni pera, ni salapi, ni pagkain. Huwag kayong magdala ng kahit na Kung minsan po, dahil sa mga dala-dalahing ito, ay nawawalan tayo ng focus. At ano ang punto ng Panginoon? Bakit sinabi niyang, huwag kayong magdala ng kahit na kung magdala hanggang na anuman, walang dapat dalhin. Why? Una, baka siguro baka para hindi madistract ang mga apostol, ang kanyang mga sinugo. Bakit? Kasi kung marami silang daladalahin, mawawala yung focus nila sa kanilang gawain. At ano ba ang kanilang gawain? Ang gawain nila ay ang magpahayag ng mabuting balita. At kung nagpapahayag ka ng mabuting balita at napakarami mong dalahin, napakarami mong gawain, ay hindi ka makakapag-focus doon. Mangyayari sa ministry, sa mission, salmuaking Kapampangan, salmuak sabing ganyan. Half-hearted, half-cooked ang lahat. Bakit? Kasi hindi tayo nakapokus. Sa buhay din po natin, kailangan natin ng pag-focus. Kasi kung wala tayong focus, in this case, our focus is on Jesus. Kung wala tayong focus sa buhay, ay iba-iba na lang ang ating magagawa. Salmuak sabi nga ganyan, half-hearted, half-cooked ang mangyayari kung wala ang focus sa ating buhay. Kung minsan po, may mga tao na ang dami nilang gustong gawin. Ang dami nilang gustong gawin na sa kalaunan, sa dami ng ginagawa nila, ay wala silang natatapos. Ang dami nilang gustong buksan na negosyo. Ang dami nilang gustong pasukan na trabaho. In the end, anong nangyayari? Puro pumapalpak. Bakit? Kasi walang focus. And in our case, sa buhay natin, sa mission natin sa ating buhay, our focus should always be on Jesus. Should always be on Jesus. Amen. Pangalawa, titignan po natin ang sabi ng Panginoon, huwag kayong magdala ng kahit na Bakit? Para hindi tayo mabigat. Para walang pabigat. Kuminsan po, ang dami-dami nating baggages sa ating buhay. Siguro sa mga apostol, huwag kayong magdala ng kahit na para hindi kayo maging pabigat.
o hindi maging mabigat ang inyong paglalakbay. May mga kaibigan po ako, nung nagpipilgrimage, nagtutur, pag nagtuturo, pag umaalis, aba, ang maleta ay napakarami. At ang laman ng mga maleta ay iba't ibang kasuotan, iba't ibang damit, OOTD. Magtutur, pupunta sa isang lugar, mamamasyal, meron pang OOTD with matching bag at matching sombrero at matching payong yung iba, yung matching damit yung iba. Ang dami-daming bagahe, ang dami-daming dalahin. When you travel, kapag nagbabiyahe po, kung kailan dumarami ang bagahe mo, doon laging nagiging mahirap ang iyong pagbabiyahe. Kung kailan kumukonti ang bagahe mo, doon nagiging magaan ang iyong pagbibiyahe. Every time pumunta po ako ng Amerika o umalis, ay napakabigat po ng aking bagahe. Napakarami ng aking daladalahin. Pero madalas po, hindi naman yun sa akin. Padala lang. O kaya, yung daladalahin ko, tulad nung minsan, madalas, pag pumasok ako, tatanungin ako ng customs, what do you bring? What is that? Isa lang po yung sagot ko. Sagot ko sa kanila, sari-sari store. What's that? Convenience store. Sabi ko, dala ko pag gumaalis ako, dala ko tuyo, sardinas, magic sarap, kung ano-anong dilata, no? Kung titingnan po natin sa buhay natin, kung minsan may pagkakataon na punong-puno tayo ng daladalahin. Hindi lang sa gamit. Hindi lang sa gamit. But emotionally, personally, ang dami nating daladalahin. Iba't ibang preconceived ideas, biases, mga pananaw, mga opinion, mga iba't ibang nababalitaan natin. Ang dami nating daladalahin. Plus, yung sa ating mismong emotional baggages, yung sa ating mismong kalooban. Kapag marami tayong daladalahin, nagiging mabigat ang ating kalooban. Nagiging mabigat ang ating mga sarili. Nagiging mabigat ang ating mga buhay. Kapag ang dami-dami nating dinadala sa ating buhay. Ang sabi ng Panginoon, sa iyong pagmimisyon, sa iyong paglalakbay, sa iyong pagmimisyon, huwag kang magdala ng kahit na ano para hindi tayo mabigatan sa ating buhay. Amen. Sa Kapampangan po, pag sinabi nilang magdala ka, ibig sabihin, medyo meron ka, may binibitbit ka. Magdala ka, ibig sabihin, yung nasisiraan ka ng bait. No? At kung minsan, sa dami-dami ng ating daladalahin, ay nakakasira ng bait. Sa dami-dami ng binibitbit natin sa ating kalooban, ay nakakasira ng bait. Ilang beses na po, minsan nakikita ko, nararamdaman ko, may mga tao na ang bigat ng kanilang daladalahin. Bakit? Napaka-stressful ng buhay nila. Bakit? Kasi ang dami nilang dinadala, ang dami nilang kinikimkim, ang dami nilang gustong sakupin at buhatin sa kanilang buhay. Kapag marami tayong dinadala, ay tunay na magbibigatan tayo sa ating buhay. Kapag marami tayong gusto, ay tunay na mabibigatan tayo sa ating buhay. Amen. At pangatlo, bakit ang sabi ng Panginoon, huwag kayong magdala ng kahit na ano?
kailangang huwag magdala ng kahit na ano para wala silang maipagyabang, para wala silang maipagmalaki. Kasi kapag nagpunta ka, katulad ng mga sinugo ng Panginoon, kapag sila ay nagpunta at may daladalahin silang sarili nila, minsan, ang kanilang ipinangangaral na ay yung kanilang sarili. Marunong sila, makapangyarihan, mayaman. Kung ganun, daladalahin natin ang karunungan, kapangyarihan, yaman, galing. Kung minsan, ang nagiging focus o ang ipinapangaral na ay hindi ang Panginoon, kundi ang kanilang sarili. That is why, anong sabi ng Panginoon? Huwag kayong magdala ng kahit na ano. Bakit? Para wala silang ibang maipagmalaki. Wala silang ibang maipagmalaki. At katulad din sa atin, we should bring nothing into this world. We should brag nothing para wala tayong maipagmalaki, kundi ang Panginoon. After all, lahat ng daladalahin natin, lahat ng kasuotan natin, lahat ng nasa sa atin, ay hiram lang natin. Nung ipinanganak tayo, wala kang Prada, wala kang damit, wala kang sasakyan, wala kang ari-arian, wala kang pera, pero nabuhay ka. Wala dapat ipagmalaki kundi ang Panginoon. Amen. Kasi kung sa dami-dami ng dinadala natin, na ipagmamalaki natin ay ang ating sarili. Na ibabalita natin ay ang ating sarili at hindi ang Panginoon. Amen. Kaya nga po, ako po masaya kasi natutuwa po kasi may social media at naipapahayag ang mensahe ng Diyos sa pamamagitan ng social media at na marami ang nakakita nito. Pero kung minsan ang nakakalungkot, may mga pagkakataon na kung minsan, kung yun ay papasok sa ating kaisipan, kung minsan kasi may pagkakataon na ang pare, gwapong-gwapo sa sarili. May pagkakataon na ang pare, galing na galing sa sarili. In such a way, na titignan mo, ang ipinapangaral na, ang sumisikat na, ay ang pare at hindi ang Panginoon. Ang natatandaan ay ang pare at hindi ang Panginoon. Ang nagiging sentro ay ang pare at hindi ang Panginoon. Ako po, I would always tell people, especially yung mga parishioners, lagi ko po sinasabi to at sasabihin ko sa inyo, kahit po makalimutan nyo ang sinabi ko, kahit makalimutan nyo yung humilya ko, kahit makalimutan nyo po ang aking mga sinabi, at kahit makalimutan nyo ko, huwag nyo lang kakalimutan ang Panginoon. Huwag nyo lang kakalimutan ang Panginoon. Kahit mapalayo kayo sa akin, kahit lumayo ang loob nyo sa akin, huwag lang sanang lalayo ang loob nyo sa Diyos. Kahit lumayo kayo sa pari, kahit mapalayo kayo sa pari, basta mapalapit lang kayo sa Diyos. After all, I am here, ako'y nandito, kami nandito, kaming mga pari nandito, hindi para sa aming sarili, kundi para sa Diyos. Hindi ipangaral ang aming sarili. Kasi nakakalungkot kung minsan, sumasama tayo, sinusundan natin yung pare at hindi ang Panginoon. So nagsisimba tayo dahil sa pare at hindi
dahil sa Panginoon. Kaya po lagi-lagi ko sinasabi, kahit kalimutan nyo na ako, kahit mapalayo kayo sa akin, kahit lumayo yung loob nyo sa akin, basta mapalapit lang kayo sa Panginoon. Because what we bring, ang aming daladalahin dapat ay hindi ang aming sarili, kundi ang Panginoon. Wala kami dapat at wala tayong dapat maipagmalaki, kundi hindi ang ating mga sarili, hindi kung ano ang meron tayo, hindi kung ano yung ganda natin, hindi kung ano yung yaman natin, hindi kung ano ang karunungan natin. Wala tayong dapat ipagmalaki, kundi ang Panginoon. Wala tayong dapat dalhin sa bawat isa, kundi ang Panginoon. Only Jesus, always Jesus. Amen. Sumasampalataya ako sa Diyos sa mga makapangyarihan sa lahat. makapangyarihan sa lahat na may gawa ng langit at lupa. Sumasampalataya ako kay Jesucristo, iisang anak ng Diyos, Panginoon nating lahat. Nagkatawang tao siya lalang ng Espiritu Santo, ipinanganak ni Santa Mariang Birhen, pinagpakasakit ni Poncio Pilato, ipinako sa krus, namatay, inilibing, nanaog sa kinaroroonan ng mga yumao, nang may ikatlong araw na buhay na maguli, umakyat sa langit, naluluklok sa kanan ng Diyos, amang makapangyarihan sa lahat. Tayong lahat po. Doon magmumulang paririto at uhukom sa nangabubuhay at nangamatay na tao. Sumasampalataya naman ako sa Diyos Espiritu Santo, sa banal na simbahang katolika, sa kasamahan ng mga banal, sa kapatawaran ng mga kasalanan, sa pagkabuhay na muli ng nangamatay na tao, at sa buhay na walang hanggan. Amen. Panginoon, pag-aanin mo ang aming dalahin. Panginoon, pagpalain mo ang aming dalahin. Bigyan mo nawa ng lakas ng loob at pangangatawan ang Santo Papa, mga obispo, pari at diakono, nang masigasig nilang maipalaganap ang inyong pag-ibig sa mundo. Manalangin tayo. Panginoon, pag-aanin mo ang aming dalahin. Gabayan mo nawa ang mga namumuno sa pamahalaan upang maglingkod sila ng buong katapatan at walang hinihintay na kapalit. Manalangin tayo. Panginoon, pag-aanin mo ang aming dalahin. Ipakita mo, Panginoon, ang pag-asa sa mga may sakit at kapansanan, mga matatanda, nalulumbay at ang mga naninirahan sa gayoy, nahihirapan nang sa gayoy magpatuloy sila sa iyong pagmamahal. Manalangin tayo. Panginoon, pag-aanin mo ang aming dalahin. Samahan mo sa kanilang huling paglalakbay sa lupa ang mga kapatid naming nasa bingit ng kamatayan. Ipakita mo rin ang liwanag ng buhay na walang hanggan sa mga minamahal naming yumao. Manalangin tayo. Panginoon, pag-aanin mo ang aming dalahin. Sa katahimikan ng ating puso at kalooban natin pong hilingin ang ating sariling kahilingan. Panginoon, nandirito po ang aming mga panalangin, ang kahilingan ng aming mga puso. Naway sa pamamagitan ng mga ito, ay tunay na ikaw lang ang aming daladalahin sa aming buhay. Ipangaral at ihatid sa aming kapwa. Sa ngalan ni Jesus na aming Panginoon. Amen. Narito
Manalangin kayo mga kapatid na ating alay maging kalugod-lugod sa Panginoong ating Diyos. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay, sa kapurihan niya at karangalan sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming lumikha, tungayan mo ang mga alay ng iyong sumasamang sambayanan at tanggapin mo ang mga ito para madagdagan ang iyong kabanalan sa mga nananalig na tunay sa pamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo Diyos, magpasawalang hanggan. Amen. Sumayin niyo ang Panginoon. At sumayin niyo rin. Itaasin niyo yung puso at diwa. Itinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tunay ang marapat na kaya aming pasalamatan sa pamagitan ni Jesucristo na aming Panginoon. Siya ay naging kapwa naming maasahan upang may mangunang umako sa pananagutan dahil ang mong magbagong kinais ng pagkakanya-kanya ng sangkatauhan. Bunga ng pagtitiis siya'y nanaig at ang kamatayan ay kanyang nalupig. Kaya't siya ang aming daan para aming masapit ang iyong tapat maasahang pag-ibig. Kaya kaysa ng mga anghel nagsisiawit ng papuri sa iyong walang humpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan. Kahit sa pamagitan ng Espiritu, kayo pong banal ang mga kaloob na ito upang para sa aming maging katawan at dugo ng aming Panginoong Jesucristo. Bago niya pinagtiis ang kusang loob na maging handog, ay hinawakan niya ang tinapay. Pinasalamatan kanya at pinuri. Pinaghati niyon. Inabot sa kanyang mga alagad at ang wika. Tanggapin ninyong lahat ito at kanin. Ito ang aking katawan na may handog para sa inyo. Gayon din naman, matapos ang hapunan, hinawakan niya ang kalis, muli kanyang pinasalamatan. Inabot yun sa kanyang mga alagad at ang wika. Tanggapin niyong lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo, dugo ng bago at walang hanggan tipan.
ibubuhos para sa inyo at para sa tanan, para sa pagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin niyong lahat ito bilang pag-alaala sa akin. Mysterium Fidei. Sa puso at pagkabuhay, kami lubos mong tunay. O Jesus, naming mahal, iligtas mo kaming tanan. O Jesus, naming mahal, ngayon at magpakailanman. Ama, ginagawa namin ngayon pag-alaala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya dinaalay namin sa iyong tinapay, nagbibigay buhay ng kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami yung minarapat tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Kami magsalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo, mabuklod sa pagkakaisa sa pamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo ang simbahang laganap sa buong daigdig at pususin mo po kami sa pag-ibig kay San Francisco na aming Papa, ni Florentino na aming Arsobispo, ni Aposeto na aming Obispo, Emerito ng Tanang Kaparian at na lahat ng mga anak mong tinipon mo ngayon sa harapan ng iyong piging. Alalahanin mo rin ang aming mga kapatid na nahimlay na may pag-asang sila'y muling mabubuhay. Gayun din naman ang lahat ng mga pumanaw. Kawaan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kawaan mo pagindapatin kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaysa ng mahal na Birheng Maria, Ina ng Diyos, at ina naming lahat ng Nuestra Señora de la Merced. Kaysa ng mga ni San Jose ang kanyang esposo. Kaysa ng mga apostol at ng tanang mga banal na muhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo. May pagdiwang nawanan, pagpupuri sa kararangal mo sa pamagitan ng iyo anak aming Panginoong Jesucristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya at sa kanyang lahat ng parangal at papuri sa iyo, Diyos, ang mga pangyarihan sa lahat, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Bilang isang pamilya tayo dumulog, sama nating nasa langit. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo. Dito sa lupa para lang sa langit, bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw. At patawarin mo ang aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso, pagyadyang mo kami sa lahat ng masama. Sapagkat sa'yo nagmumula ang kaharian at kapangyarihan at ang kaluwalhatian magpasawalang Panginoong Jesucristo, sinabi mo sa mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang kapayapaan ang binibigay ko sa inyo.
Tunghayan mo ang pananampalataya at ang pagkakasala, pagkalooban mo ang kami kapayapaan, pagkakaisa ayon sa iyong kalooban, kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. Kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo. At sumainyo rin. Bigayin po tayo ng kapayapaan sa bawat isa. Peace be with you. Peace be with you. ng Diyos na nagalis ng mga kasalanan ng sanlibutan. Mga kapatid, at si Kristo ang kordero ng Diyos, ang ating tanging daladalahin sa buhay at nagpapagaan sa dami ng ating dinadala, sa bigat ng ating mga dinadala sa buhay. Mapalad tayong tumatanggap sa Kanya, sa Kanyang banal na piging. Panginoon, hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Espiritual na pakikinabang. Aking Jesus, nananalig yung ikaw ay nananahan sa pinakabanal na sakramento. Mahal kita ng higit sa lahat ng bagay at nais kong tanggapin ka sa aking kaluluwa. Subalit sa sandaling ito, hindi kita matatanggap sa banal na komunyon. Naway tanggapin kita ng espiritual sa aking pagnanais na ito at pumasok ka sa aking puso. Niyayakap kita na parang naririto ka na sa akin at ipinagkakaisa ko ang aking sarili sa iyo. Huwag mong hayaang ako ay mawalay sa iyo. Amen. Ang katawan ni Kristo,
maging mapalad sanang tagapi. Turuan mo maging bukas palad at matutong mabuhay ng banal. Kaya bilang isang pag-aalay, ang buhay ko'y ihahandog sa'yo. Katulad ko'y marami ang tinawag mo upang humayo't maglingkod sa ngalan mo. Tanging hiling at lagi ng dasal, maging mapalad sanang tanggapin. Noon ko ang buhay mong bigay ay minsan lang nagdaraan sa'kin. Kaya bilang isang pag-aalay, ang buhay ko'y ihahandog sa'yo. Katulad ko'y marami ang tinawag mo upang humayo't maglingkod sa ngalan mo. Tanging hiling at lagi ng dasal, maging mapalad sanang tanggapin. Turuan mo maging bukas palad at matutong mabuhay ng banal. Kaya bilang isang pag-aalay, ang buhay ko'y ihahandog sa'yo. Katulad ko'y marami ang tinawag mo upang humayo't maglingkod sa ngalan mo. Tanging hiling at lagi ng dasal, maging mapalad sanang tanggapin. Tanging pangarap ko, sana'y bigyang daan sa landas mo'y hawiin ang buhawi ng dulong. Ang ulap na nagsisilbi, dilig sa langit ko. Tunawin at gawin mo lang lahat sa buhay kong bigat. Mula sa pagkakasadlang, ako'y muling ibangon mo. At umasa ka, at umasa ka, at umasa ka. Maglilingkod sa'yo. Tanging pangarap ko, maglilingkod sa'yo. Orasyo Imperata para sa proteksyon laban sa COVID-19. Mahabagin at mapagmahal na Ama, nagsusumamo kami sa iyo upang hilingin ang iyong patnubay laban sa COVID-19 na nagpapahirap sa marami at kumitil na ng mga buhay. Tunghayan mo kami ng may pagmamahal at ipag-adya kami ng iyong mapaghilom na kamay mula sa takot sa kamatayan at karamdaman. Itaguyod mo kami sa pag-asa at patatagin sa pananampalataya. Gabayan mo ang mga dalubhasang naatasan na tumuklas ng mga lunas at paraan upang hinto ang paglaganap nito.
Nagpapasalamat kami sa mga bakunang naisulong sa patnubay ng iyong mga kamay. Pagpalain mo ang aming mga pagsisikap na mawakasan ng mga bakuna ang pandemya sa aming bayan. Patnubayan mo ang mga lumilingap sa may sakit upang ang kanilang pagkalinga ay malaki pa ng husay at malasakit. Pagkalooban mo sila ng kalusugan sa isip at katawan, katatagan sa kanilang paninindigang maglingkod at ipagsanggalang sa karamdaman. Itinataas namin ang mga nagdurusa, makamtam nawa nila ang mabuting kalusugan. Lingapin mo rin ang mga kumakalinga sa kanila, pagkamatin mo ng kapayapaang walang hanggan ang mga pumanaw na. Pagkalooban mo kami ng biyaya na magtulong-tulong tungo sa ikabubuti ng lahat, pukawin sa amin ang pagmamalasakit sa mga nangangailangan. Sa pagdamay at malasakit namin sa bawat isa, malampasan nawa namin ang krisis na ito at lumago sa kabanalan at pagbabalik loob sa iyo. Hinihiling namin ito sa pamamagitan ni Jesucristo na nabubuhay at naghaharing kasama mo at ng Espiritu Santo, iisang Diyos, magpasawalang hanggan. Amen. Dumutulog kami sa iyong patnubay, mahal na Ina ng Diyos. Pakinggan mo ang aming mga kahilingan sa aming pangangailangan at ipag-adya mo kami sa lahat ng kasamaan, maluwalhati at pinagbalang Birhen. Amen. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Roque, Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod, Ipanalangin mo kami. San Pedro Pio ng Pietrelcina, Ipanalangin mo kami. San Juan Pablo II, Ipanalangin mo kami. Santa Madre Teresa, Ipanalangin mo kami. San Serapion, Ipanalangin mo kami. San Pedro Nolasco, Ipanalangin mo kami. San Jose, Ipanalangin mo kami. Ina namin at Pintakasi Nuestra Señora de la Merced, Ipanalangin mo kami. Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, kaming mga pinapagsalo mo sa biging na banal ay makatanggap nawa ng buong karagdagan ng iyong pagliligtas na aming ipinagdiriwang sa pamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo Diyos, pagpasawalang hanggan. Amen. Ang ating pong blessing ng ating project na Nuestra Señora de la Merced sa Pinak o Birhen sa Pinak ay gaganapin po sa August 2, anibersaryo ng aparisyon ng mahal na Birhen Nuestra Señora de la Merced. Ito po ay pamumunuan ng ating minamahal na Arsobispo Lubos Kagalang-Galang Florentino Galang Labarias. Kasama po ang Lubos Kagalang-Galang Pasiano Naseto, ang ating Arsobispo Emerito ng San Fernando. Nasa finishing na po tayo. Meron po tayong kaibigan na nagkaloob ng buong landscaping ng ating Nuestra sa Pinak. Meron na lang pong konting kailangan at yung pong gusto pang tumulong, ang Finance Council po ay bukas pa sa inyong tulong na gusto nyong ipaabot. Pakiabot na lang po ito sa miyembro at mga pamunuan ng ating Parish Finance Council, pamumuno ni Doc Alvin Balatbat, Talisa David, o kanino man sa kanilang mga kasama, kita amin nandito, o sa ating Parish Pastoral Council, o sa ating opisina. Ang inyo pong maitutulong ay malugod naming tatanggapin at ito po ay ilalagay natin sa ating proyekto sa Nuestra sa Pinak. Sa lahat po ng mga tumulong at gustong tumulong pa, tutulong pa, maraming salamat po. Pagpalain at puspusan kayo ng biyaya ng Panginoon kasama ang ating mahal na Nuestra Señora de la Merced. Palakpakan po natin ang bawat isa. Medyo dumami na po tayo sa ating pagsisimba. Extrang ingat lang po tayo. Face mask, kung pwede po, kung makapagdala rin kayo ng face shield ninyo, lalong-lalo na po sa mga senior citizen at may comorbidities na po, kung makapagdala po tayo ng face mask at face shield, lalong-lalo na po
sa mga senior citizens at sa mga may comorbidities o may mga sakit na po. Pero nagagalak po tayo na marami na tayo at dumarami pa tayo sa ating pagsisimba. Muli palakpakan natin ang bawat isa. Assignment po natin, sabi po ng Panginoon, isinugo ang kanyang mga apostol, isinugo ang kanyang mga kasama, dala-dalawa, para itaboy ang mga inaalilahan ng mga demonyo, masamang espiritu, at pagalingin ng mga may sakit. Assignment po ninyo, ngayong maghapon po, ngayong buong linggong ito, puntahan niyo po ang kapitbahay niyo at palayasin niyo yung demonyo sa kanya. Hindi po, joke. Baka po kayo tagain. Hindi po. Pagbisita po tayo ng isang may sakit, yung walang COVID po. Kung may COVID, panalangin na lang po natin. Bisita o panalangin natin ang isang kakilala natin na may sakit para mahatid natin ang pagpapagaling ng Panginoon sa kanya. Amen? Salamat po. Sumainyo ang Panginoon. At sumainyo rin. Pagpalain kayo ng makapangyarihang Diyos at inyong mga pamilya, Ama, Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Misa natin ay alay na humayo kayo, taglay ang misyon na binigay ng Panginoon. Salamat sa Diyos. Magandang umaga sa inyo lahat. Maraming salamat. Salve Regina. Mater misericordiae, vita dulcedo, et spes nostra salve, ad declamamus, exulias filii Heber, ad te suspiramus, gementes eflentes, in hoc lacrimarum vale, eano advocata nostra, ius tuus, misericordes oculos, ad nos converte, et Jesum benedictum fructum ventris tui, nobis post hoc exilium ostende, o clemens, o pia, o dulcis Virgo Maria. Ina namin pintakasing Nuestra Señora de la Merced, Ipanalangin mo kami. sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Amen. Nuestra Señora de la Merced, mahal Inang dakila, ipanalangin mo kami. Sa tulong mo, Birheng Biyag, nalunas ng nasa hirap. Dalitarin mong ilikas, ang sasalay na bibihag. Nuestra Señora de la Merced, mahal na Birhen ng awa, inaliyag, inang dakila, ipanalangin